guys! Welcome back to our YouTube channel. Please subscribe. Sing na tayo. Uy po. Pumuputi si Kibsang. Nagbago lang ito. Pumuputi ka. Anong klaseng ano to? Ano na ito? Kwan. Kwan yan. Anong kwan yan? Hey. Electrolux. Electrolux. Magkano yan, boss? Mga magkano? 40,995. Ay, shit. Wow. 41. Kasi yung kwan niya, delivery fee niya. Tapos, ito yung hindi nalalagyan ng... Paano siya maglalaba? Lalagyan ng tubig? Bahala na siyang maglalagay ng tubig. Ay, automatic ng ano. Basta may kwan lang, naka-ready yung tubig. Oh. Pero may automatic din siya. Hot. Hot. Hot and cold. Ah, okay. Kasi wala akong alam sa ano eh. Diba? Alright. Bagong-bago. Uy, bagong-bago. Bago. Pero, Ayan, ganyan sa loob niya. Patingin. Tapos, hindi nagarot ito washer lang siya. Oo. Pero, bago gamitin daw, May manual siya. may tatanggalin muna daw tayo sa likod. Ano? Bago daw gamitin, may tatanggalin muna sa likod. So, Anong tatanggalin dyan? ito, may mga screw kasi siya. Bakit nga ito tatanggalin yun? Supporter lang daw kasi ito. Pero wala akong tanggal. Ano ito? Okay. Matigas. Oh my. Matigas pa. Ano pala? Ngayon, hindi ba? Katinti na yun, ibabalik. Kulit na. Tapos, meron pang dalawa. Ay, hindi na daw ito ibabalik. Pero pag ita-travel, babalik. Ah, para hindi siguro siya makalug-kalug. Pero daw hindi makalukot. Makalug-kalug. Kasi supporter daw to. Hindi pa daw maano yung balance. Ito na. Ganito yung tsura. So ito tanggalin.
Mas clear kaya pag ano. Yun. Diba? Electrode. Paano? Napasubo akong ano nito. Ganda naman. Oo naman. Tapos sabi mo nga mas matipid yan sa tubig. Oo, mas matipid daw ito sa tubig. Tignan natin tapos ikuan natin. Ito lang pa. Anong lagayan dito? Anong lagayan? Anong malalagay dyan? Sabon? Fabric softener daw. Ito. Fabric softener. Hindi ko alam kung bakit ilan ang kwan may paa ng tuta. Look alike. Ayaw nga no. Ngayon ko lang napansin. Tapos ito naman daw yung yung liquid, yung ano niya. Yung ano, yung downy niya. Parang Hindi, gano'n. pag maglalaba, ito yung downy, parang Ay, downy niya, okay. softener. Then, ito yung pag maglalaba. Ito naman, yung pre-laba. Sabon ba? Sabon. Pag naglalaba. Pero liquid ito, liquid. Ay, kailangan liquid lang. Alright. Dito, Ito naman, pag laba ulit. Pero hindi ko alam ang ano nito eh. YouTube Baka muna. ito yung kwan, yung powder. Alright. Kasi ito parang hina-hina ito kasi may controller siya. Oh. Kaya siguro hina-hina ito, baka mapupuno muna dyan tapos maitugtugtugtug muna doon. Okay. Yan, tapos ganyan. Alright. Tapos mga ilang minutes ngayon ang kwan niya kaya? Tapos malalabhan? Sabi daw pag brief, ito lang daw. Oh. 15 minutes lang. Normally kasi ito yung ginagamit daily. Tapos itong cottons, ito yung wool pag mahimulmol. Yung kwan yung Talagang mga, matatanggal daw yung himulmol niya. Oo, yung okay. dot-dot. Oo, yung mga nag-dry coat nga wool. Tapos ito daw ito mas maganda daw yung instead sa bedding, mas maganda daw sa energy saver. Kasi mas makakatipid ka. Tapos sigurado pa talaga na malalabhan yung damit. Okay. Pag mix, maong tsaka pag delikado ito. Diba? Delicates yung mga kwan. Oo. Yung mga punit. silky. Oo, silky. Pwede ka pang mamili ng Maninipis temperature. lang. Kasi may auto, may auto na mainit na tubig. Siya na yung bahala. Kaya isa lang yung sakit sa loob. Sa likod. Ay, mas maganda magpalaba dyan ng underwear kasi kwan may temperature. Para antibacterial din. Antibacterial. Kaya simula ngayon, 5 pesos na ang isang brief. sa iba. Joke. Joke lang. Per kilo. Tapos, ngayon, subukan natin. Subukan mo nga ron. Lala. Ay. Subukan natin ito ngayon. Yung socket. What's the socket?